Mga blogger naman ang naghain kanina ng ika-10 petisyon sa Korte Suprema kontra sa Anti-Cybercrime Law. Ang tawag nga nila sa batas, e-martial law. Bagay na pinabulaanan ng Malacanang. Gayunman, aminado ang isang sponsor ng batas na may mga kailangan pang repasuhin. My report, si Jam Sisante. Virtual o e-martial law, yan ang bansag ngayon ng ilang netizens sa kontrobersyal na anti-cybercrime law. Kanina, isa na namang petisyon ang inihain sa Korte Suprema laban sa naturang batas. Pirmado ng 18 bloggers sa ika-10 petisyon na kumukontra sa ilang provision nito. Tayo pa naman ang social media capital, pero itong si Mr. Aquino nag-declare ng virtual martial law. Magdudulot ito ng chilling effect sa mga kababayan natin at hindi na magiging ganun kalaya. Our president is secure in ensuring that your liberties will not be curtailed. Partikular na kinukontra ng mga petitioner ang provisyong nagbabawal sa online libel, ang Section 5 na magpaparusa sa tumutulong sa cybercrimes at ang Section 6 na nagbibigay ng mas mataas na parusa sa mga krimeng isinagawa gamit ang information and communication technology. Ang probisyong ding ito ang nais ipatanggal ni Senador Edgardo Angaran na sponsor ng batas sa Senado sa kanyang amendatory bill. I-remove na lang yung 1 degree higher. Kung para lang, parang unip... Alam mo sa criminal law or criminal code, kailangan uniform eh. Except na kung iba-ibang crime, siyempre ibang mga penalty. But kung parehong crime, it ought to be the same. Inirekomenda din ni Angara na suspindihin muna ang implementasyon ng Section 19 ng batas. Itong nagbibigay kapangyarihan sa Department of Justice na harangin ang mga website at computer website database. Aminado rin si Angara na kulang ang safeguards sa bahaging ito ng batas. Pero dinepensahan ng senador ang online libel. Yung freedom of speech and press does not protect libelous or malicious statement that's always outside the scope of free speech. Ayon sa Palasyo, mga mambabatas na ang bahala kung aamyandahan ng batas. Pero mahalaga rin daw sipati ng ibang bahagi ng batas, hindi lang ang mga kontrobersyal na probisyon. Gayunman, posible rin daw magsumite ang Malacanang ng mga posibleng baguhin sa batas. Ang mahalaga kasi sa amin dito, yung sinasabi nga namin kahapon, yung mga batas, may portions ng batas na kailangan pairalin tungkol sa cybercrime, yung mga cyber fraud, identity theft, cyber sex, pornography in the internet. Lahat yun dapat bantayan na talaga. Sa susunod na Martes, tatalakayin ng Korte Suprema ang mga petisyon laban sa anti-cybercrime law. Jam Sisante, GMA News.